Ano po yung baby naming mahal? Ano po? Ano? Ano po yan, baby naming mahal? Oh! Iyo! Ano? Ano, baby naming mahal? Pati nga po ng smile, baby naming mahal. Maganda yung headband ni mama. Ano yung nabago ka sa sa bangs ko? Ha? Nanibago ka po sa bangs si mama? O sa headband? Bago lang din po yung headband ni mama. Siyempre ng arbor tayo. Para paglaki mo, bibigay ko sa'yo. Ay, hindi, papahiram ko lang sa'yo. Oh? Bibili ka na sa'yo? Pag lumaki ka, bibili ka na sa'yo ng headband, sarili mong headband. Anong headband na? Anong color na headband ang gusto mo? Anong color? Ayun, hiccup. Isa ka. Sarap. Ang sarap naman kiss. Ma. Ma.